ng mga nagbabagang balita. Kolorom na van na hinabol ng LTO sa Pasakaw, nawawala umano ayon sa PNP. Mga sasakyang gumagamit ng improvised na plaka, naging target ng roadside inspection ng HPG sa Pamplona. At rehabilitasyon sa Naga Airport magsisimula na ngayong Setyembre ayon sa KAAP. Magandang gabi. Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Magsisimula na ngayong Setyembre ang rehabilitasyon at significant upgrades kung ituring ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP sa Naga Airport. Rehabilitasyon ng paliparan. Welcome kay Governor-elect El Rey Villafuerte. May ulat si Darlene Lastrullo. Kinumpirma ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na magsisimula na ngayong Setyembre ang Naga Airport Development Project. Ayon sa CAAP, magsisimula ang Phase 1 ng tinatawag na significant upgrades sa paliparan na bahagi ng Build Better More infrastructure program ng administrasyon at ng Department of Transportation na layuning ma-modernize ang mga transportation infrastructure sa bansa. Ayon kay Naga Airport OIC June Orbon, magpupulong na sila ngayong linggo sa tanggapan ng DOTR para sa rehabilitation ng paliparan na sisimulan sa runway. Although si CAAP man nagtataga-monitor kasi may mga standard si CAAP na dapat masunod ni DOTR, halimbawa. So, length kang runway, si kung ano-ano, location kang fire stations, location kang terminal, iyo po yan. Pero ang nag-uurulay po kayo ma'am, DOTR Central at saka CAAP Central Office. Sa ilalim ng reorientation ng Naga Airport, kasama sa imo-modernize ang pasilidad, kasama na ang runway para sa full jet operations umaga man o gabi. Kasalukuyan kasing umaga lang ang regular flights sa naturang paliparan at turboprop lights lang ang mayroon dito. Nag-uusad naman talaga kasi nga nailingkuman na ang targeting daw by September, mapuon na. Sana madagos naman ang God. Kasi kami man mismo gusto ming ma-improve ang Naga Airport kasi kung dahil yung iyo lang kita kaniyo. Ikinatuwa naman ni Camarines Sur Governor-elect El Rey Villafuerte ang pagsasailalim sa rehabilitation ng Naga Airport. Maigting umano ang koordinasyon ng provincial government ng Camsur, CAAP at DOTR sa pagpapaputi pa ng paliparan. Ang target completion talaga ng domestic airport international standard ay 2029. Pero ang total budget required kasi dyan is 11 billion. So kung babudgetan mo ng 2 to 3 billion a year, abutin talaga ng 29. Pero at least may pag-asa. Ang proyekto ay nakikitang mahalagang hakbang upang mapaunlad pa ang transportasyon sa rehiyon at mapalakas ang konektibidad, turismo ng Bicolandia sa iba pang bahagi ng bansa na matagal nang itinutulak ni Governor-elect Villafuerte. Darlene Lastrullo, CSN. Mayo 9 nang may ulat ng Camsur News ang naging habulan ng mga enforcers ng LTO sa isang kolorom na van sa Pasakaw, Camarines Sur. Naturang sasakyan, nawawala umano ayon sa PNP. May ulat si Eli Balbin. Mayo 9 nang maibalita sa Camsur News ang naging pag-abandona sa isang kolorom na van sa Barangay Dalupaon, Pasakaw, Camarines Sur. Tumakas at nagpahabol pa ang driver ng van, lulan ang 15 pasahero mula sa San Fernando, Camarines Sur matapos itong umiwas sa roadside inspection ng LTO. Inabandona ng driver ang van sa Barangay Dalupaon at wala na ang driver ng naturang nasasakyan. Ngunit higit isang linggo matapos ang insidente, nawala umano ang inabandonang sasakyan ng driver sa Barangay Dalupaon. Paliwanag ng Pasakaw Police. Garapid ka mag-girari kang driver. Siguro kinanagawa lang si mga LTO kang mga description para sa appropriate action nila. Hindi umano nila dinala o in-impound ang sasakyan dahil ang LTO umano ang may jurisdiction nito. Si LTO, nagagad sa mong assistance na mibiglag daw na sindang ban na nagdiretso. Kaya nag-dispatch akong police para mag-assist. As in, naman nga sa parting Makad, naman din nahiling si Van pero mayo si driver.
So, Sindang nakakaaram kung anong circumstances, kung anong violation kang ban na flag down ninda. Ay humingi ng tulong kasi naghabulan from here to Makad, Makad Pasakaw, Barangay Makad Pasakaw. Kaya lang problema po ay iniwan yung van ng driver, umalis yung van. So ngayon po so I directed the enforcer na sige, wag yung galawin yan at tatawag tayo ng PNP kasi wala tayong police power May police power yung PNP. Let the PNP handle the situation. Sa problema nga lang po natin ay umalis na po yung hindi natin natikitan kasi po tumakbo na yung driver. So hindi na nakuha yon. Hinihinala ng mga otoridad ang nag-abando ng driver ang nasa likod ng pagtangay sa naturang na sasakyan. Pinaghahanap pa ngayon ng mga otoridad ang naturang sasakyan habang nakaalarma na ito sa mga otoridad upang hindi na magamit pa sa anumang insidente. Nagpalabas na rin ng show cause order ang LTO at inirekomenda ang revocation sa driver ng van. Eli Balbin, CSN. Naidala pa sa ospital ngunit binawian din ng buhay kalaunan ng isang 50 anyos na padre de pamilya matapos malunod sa Pasakaw, Camarines Sur. Pamilya ng biktima, hinaing ang kawalan umano ng lifeguard sa naturang resort. Narito ang ulat. Pinaglalamayan na sa kanilang bahay sa Kipayo, Calabanga, Camarines Sur ang isang 50 anyos na padre de pamilya matapos malunod sa isang resort sa Barangay Balogo, Pasakaw, Camarines Sur pasado alas 12 ng tanghali, linggo nitong Mayo 18. Kwento ng anak ng biktima na hindi na humarap sa kamera, nakita na lang nila nalulunod ang kanyang ama. Nagsisigaw pa umano ito para humingi ng tulong, ngunit hindi ito pinansin ng ilang naliligo sa lugar. Hinaing ng anak ng biktima, wala man lang umanong lifeguard na sumaklolo o tumulong sa kanilang nag-aagaw buhay na padre de pamilya. Taliwas naman ito sa pahayag ng may-ari ng resort at binigyan diin na nakainom umano ang biktima at napunta sa malalim na bahagi ng dagat na naging dahilan ng pagkalunod nito. Buhay pa umano ang biktima ng maiahon sa dagat at hindi sila nagkulang sa pagpapaalala sa mga naliligo. May lifeguard din umanong nakabantay sa lugar. Ayon sa driver ng ambulansya na si Efren de los Santos ng Barangay Balogo, wala ng buhay nang dalhin nito sa Bicol Medical Center ang biktima. Pero ang totoo lang kadto, ang paghalian duman, ang pagsakayan sa auto ang pasyente, mayon na talagang buhay man. Sabi nila igwa, mahiro, tapig bubumba nila, pigpapamtin dati, pero talaga ang tao, mayon na. Ayon sa Pasakaw Police, pumunta ang biktima sa malalim na parte ng dagat at hindi na ito nakita. Base sa investigation kang investigador, ito nakadaman ito sa parting, hindi niya aram si-swimming siya, nakadaman na pala siya sa parting hararom kang dagat. Kaya nagresulta sa pagkalamos niya. Na-rescue man kan mga kaibahan. Unfortunately, dahil na siya na-revive. Eli Balbin, CSN. 2 katao ang dead on the spot matapos pagbabarilin sa Balud, Masbate. Insidente, nag-ugat umano sa alitan sa basketball. May ulat si Darlene Lastrulio. 2 katawang nasawing matapos pagbabarilin ng isang lalaki sa People's Plaza, Barangay Danao, Balud, Masbate, bandang 12:30 ng madaling araw noong May 19, 2025. Kinilala ang suspect at gunman si Joseph Omelan E. Dorado, 48 years old at residente rin na naturang barangay. Ayon sa ulat ng Balud Municipal Police Station, nag-ugat ang insidente sa mainit na pagtatalo sa pagitan ni Joseph at ng isa sa mga biktima alias Huban, 42 years old na nauwi sa pamamaril. Ayon sa investigasyon, nagkaroon ng personal na alitan sina Joseph at Huban kaugnay umano sa issue ng isang basketball championship. Naayos umano ng pansamantala ang pagtatalo, ngunit muling nagkasagutan ng dalawa matapos ang ilang oras. Sa kasagsagan ng tensyon, bumunot ng baril si Joseph at pinaputukan si Huban. Nadamay din sa insidente si alias Lena, 48 years old at residente ng Barangay Elaya, Balud na kasama si Huban sa plaza. Dead on the spot ang dalawang biktima matapos matamo ng tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan. Inamin ng suspect na bahagya lamang siyang nakainom nang mangyari ang insidente at itinangging lasing siya. Ayon sa kanya, si Huban umano ang labis na nakainom at naging agresibo noong gabi ng insidente.
Matapos ang krimen, voluntaryong sumuko si Joseph Omelan sa mga otoridad sa Barangay Danao. Sa kasalukuyan, siya ay nakadetain sa Masbate City at nahaharap sa kasong murder. Si Joseph Umilan po is nahuli po namin through voluntary surrender sa barangay po nila, sa Barangay Danao. And as of now po ma'am, nasa Masbate City po yung suspect kasi ongoing po yung pag-file namin ng kaso sa kanya ng murder po. Nais naman ng pamilya ng mga biktima na ituloy ang pagsasampa ng kaso laban sa suspect habang nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad. Darlene Lastrulio, CSN. Nagliyab ang isang wing van sa kahabaan ng Andaya Highway sa Barangay Magais del Gallego, Camarines Sur, gabi nitong May 19. Agad namang dumating ang mga tauhan ng BFP del Gallego para apulahin ang apoy na mabilis lumaki. Ligtas naman ang driver at pahinante nito na agad na nakalabas ng sasakyan bago pa man lumaki ang sunog. Inaalam pa ng BFP del Gallego ang sanhi ng naturang sunog. Isa ang sugatan matapos sumalpok ang isang sedan sa isang bahay sa Castilla, Sorsogon. Driver ng sasakyan nawalan umano ng kontrol dahil sa kurba ng kalsada. May ulat si Regine Bue. Makikita ang kotseng ito na bumangga sa isang bahay sa Barangay San Rafael, Castilla, Sorsogon. Ayon kay Police Staff Master Sergeant Alan Chavez, investigador sa insidente. Base sa salaysay ng driver ng sasakyan na kinilalang si Jose, nasa tamang edad at residente ng Barangay Piña Francia, Daraga Albay. Mag-aalas 2 ng hapon nitong nakarang araw, binabaybay nito ang kalsada mula sa Sorsogon City papauwi sa kanilang residensya. Sinubukan umano nitong mag-overtake sa sinusundang behikulo, subalit hindi nito nakontrol ang pagpapatakbo ng sasakyan sa kurbadang porsyon ng kalsada. Dire-diretso ang kotse hanggang sa makabangga ito sa isang bahay na nasa gilid ng kalsada. Nadamay ang biktimang si Manuel, may-ari ng bahay na nooy natutulog umano sa loob ng mangyari ang insidente. Ang nadamay na tao doon, mangutong sa dilim ng pangkalay na nagkataon na pang pangyayari na ito, yung gusto ng pangkarungin. Pero life injury lang naman. Okay naman na naman sa ospital tulos ng nag-rescue ng DRMO ng Castilla. And right now, ma'am, nakalabas man agad sa ospital. Inaalam pa ng otoridad ang kabuoang halaga ng danyo sa insidente. Posible umanong malaki ang babayaran ng driver ng sedan dahil nadamay din ang nakaparadang tricycle at dalawang motor. Ako, ang pirming pong pinapaalala sa inyo is mag-drive yung may tamang pag-iingat and may preparasyon din para sa mga saliririnda kasi minsan baga ma'am, pag parang kailang panahon na initin, talagang dapat well-prepared ang sa inyong mga lawas and sa inyong mga sasakyan para magbiyahe. Samantala nagkaroon naman ng kasunduan ng mga sangkot kung saan babayaran ng driver ang lahat ng danyo sa insidente. Regine Bue, CSN. Sugatan ng isang 41 anyos na lalaki matapos paghahampasin ng bote sa ulo sa San Fernando, Camarines Sur. Krimen nangyari sa gitna ng isang sayawan sa lugar. Si John Amador sa detalye. Nakalabas na sa ospital ngunit nagpapagaling pa ang isang 41 anyos na lalaking residente ng Milaor, Camarines Sur matapos itong pagpapaluin ng bote ng 27 anyos na suspect sa isang sayawan sa Barangay Alianza, San Fernando, Camarines Sur. Bandang alas 3:30 ng pagkaaga sa may Barangay Alianza sa kung saan nagkaugwasin doon ng barilian dahil sa pistahan. Nagkaigwa ng komosyon sa Laugang Barilian. Then napukpok nga ng biktima na taga Milaor. Ang suspect taga doon malang sa Alianza. Nagtamo ng ilang tama sa ulo at punit sa pisngi ang biktima na kinailangang tahiin sa ospital. Sa kabila ng sinapit ng biktima sa kamay ng suspect ayon sa PNP, nagkaayos na umano ang mga sangkot sa insidente at hindi na magsasampa ng kaso ang biktima. Nag-ulay na si both parties, nagkaugwa na sila ng pagkakasunduan, nag-aregloan na po sila. May paalala naman ang PNP ngayong kabi-kabilaan ng mga piyesta at inuman, gayon din sa mga sayawan. Sa mga araw po kaling okasyon, dapat po pag halimbawa nakainom na kita, ang ininom ta po, lugar ta po, dahil ta po pag ilag sa payo, pag nakainom na, pag tranquilo na, dahil na maghahanap ng trouble. Dapat po dyan kasi may bantay na tanod nag-search sinda sa mga malaog sa baylihan para maiwasan ta ang araw kaniyong aksidente.
Jan Amador, CSN. Formal nang prinoklaman ng Commission on Elections sa COMELEC ang Bicol Saro bilang isa sa mga nanalong party list sa halalan 2025. May ulat si John Amador. Next, with one seat, Bicol Saro Party List, Bicol Saro. Nitong Mayo 19, formal nang prinoklama ang 52 na mga nanalong party list sa The Manila Hotel na pinangunahan ni COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia. Sa proportional representation at pamamagitan ng mga party list groups, mas nabibigyang pansin umano ang mga taong nasa laylayan sa mga komunidad. Sa sistemang proportional representation, mas nabibigyang boses ang iba't ibang paninindigan, adhikain at ideolohiya, at mas nagkakaroon ng pagkakataon ng mga ito na maisabatas at maisakatuparan. Sa ilalim ng ating konstitusyon, binuo ang party list system bilang mekanismo upang matiyak na ang kapangyarihang pambatas ay hindi lamang umiikot sa mayorya. Sa halip, ito ay idinisenyong dumaloy patungo sa mga gilid na at laylayan ng lipunan, sa mga sektor na madalas na pag-iiwanan, ngunit may mahalagang boses sa pambansang usapin. Kabilang ang Bicol Saro sa mapalad na nakapasok sa ika-33 pwesto at may isang representante sa opisyal na 63 na party list nitong nagdaang halalan at nakakuha ng 366,177 na boto. High-speed train system o mas mabilis na Bicol Express Train ang isa sa mga tututukan ng Bicol Saro na layong mapabilis ang transportasyon at target at 3 oras na Bicol to Manila na biyahe. Pagpapatuloy din ito ang mga programang pang-edukasyon at medikal sa probinsya at rehiyon. Jan Amador, CSN. Maliban sa ilang paglabag sa batas trapiko na naging target ng Highway Patrol Group at Land Transportation Office, ang mga sasakyang gumagamit ng improvised na plaka. Si Eli Balbin sa detalye. Isa-isang pinara ng mga tauhan ng LTO at Highway Patrol Group ang mga motoristang ito sa kahabaan ng daang Maharlika Highway, Pamplona, Camarines Sur. Maliban sa pasong rehistro, lisensya, isa sa mga naging target ng mga otoridad ang mga plaka ng sasakyan na walang pahintulot sa LTO at Highway Patrol Group. Ayon kay Police Lieutenant Marjorie Joy Balani, pinagbabawal ang paggamit ng improvised plate lalo na kung walang pahintulot mula sa LTO. Base ito sa Section 2, Paragraph E ng Joint Administrative Order No. 2014-01, 5,000 piso ang multa sa penalty sa mapapatunayang motoristang gumagamit ng improvised na plaka. May ini-issue po talaga yung LTO po na kumbaga authorization para gumamit tayo ng improvised plate. Pero bali kasi ngayon sir, kasi kumbaga ang LTO po is kinukumply na nila yung mga latest na mga vehicle po ngayon, nai-issuehan po kaagad nila ng plate po, kaya hindi na po sila nag-i-issue. Pinapayagan naman daw ng LTO at Highway Patrol Group ang paggamit ng improvised plate, ngunit dapat ay may pahintulot ito mula sa ahensya. Dapat po, yun po yung i-attach natin dun sa sakyan natin. And then po, nag-i-issue naman po kaagad din ng LTO po ng plate ngayon. Kaya po, dapat i-follow up natin sa dealer para ma-issuehan po tayo ng plate po. Samantala, 33 motorista ang natikitan sa iba't ibang violation ng LTO at Highway Patrol Group sa naturang roadside inspection. Eli Balbin, CSN. Hindi na nakapalagpa ang isang 20 anyos na lalaki sa ikinasang buy-bust operation sa Naga City. Drogang nasasabat sa mga anti-illegal drug operation sa lungsod mula pa umano sa iba't ibang bahagi ng bansa. May ulat si John Amador. Inadatok ko yung pagbabanta ng iligan na droga. May karapatan na day magirong. Ano man ang sa imo sabihon, pwede ming gamiton laban sa imo or pabor sa imo. Hindi na nagawang makapaghapunan ng kanyang linutong instant noodles ang 20 anyos na suspect na si alias Junior sa ikinasang buy-bust operation ng Naga City Police Office Station 3. Pasado alas 7 ng gabi nitong May 19 sa Zone 7, Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Naga City. Noong isang araw, nagkaroon tayo ng isang successful buy-bust operation dito sa Barangay Peña Francia, Naga City, kung saan isang binatilyo ang nahuli sa isinagawang buy-bust operation. So ito naman in connection pa rin sa patuloy na paglaban natin sa pagkalat ng illegal ng droga, lalo na itong shabu.
Saka ito na rin ay base na rin sa utos ng ating bagong OIC, Police Colonel Gilbert P. Pariñas. Nakakuha sa suspect ang 2 sachet ng hinihinalang shabu. Ayon kay Sergeant Aguilion, Deputy Spokesperson ng Naga City Police, mula pa umano sa labas ng lungsod o ibang lugar ang mga droga na nasasabat sa tuloy-tuloy nilang operasyon kontra droga sa lungsod. Kahit pa tuloy ang ating sinasagawang mga operations, surveillance, and lalo na itong mga successful na operations, meron pa rin nahuli. Kung titingnan natin, wala naman tayong Shabu Laboratory dito sa Naga para masabing nandito sa loob yung source. At nung isang linggo, itong isang successful operation din ng ibang law enforcement agency, ng ibang unit, yung malakihang bulto ng droga. Ito, yes, sa San Fernando, kung makikita natin, puro galing sa labas yung pumapasok na droga dito sa Naga City. Ito na rin kasi, titingnan natin na ito bilang isang center of commerce, hindi lang legal goods, kundi pati mga illegal. Street level individual ang karamihan sa mga suspect na nahuhuli sa lungsod. Meron namang mga high value individual kung saan mga dati nang naiimbwelto at hindi tumalima sa programa ng pagbabago at nagpatuloy sa illegal na gawain na may kinalaman sa illegal na droga o shabu. Jan Amador, CSN. Matapos ang big time na taas presyo sa singil sa kuryente nitong Abril, may good news ang Kasureco 2 dahil sa halos pisong tapya sa singil sa kuryente ngayong buwan. Ngunit pagbaba sa singil sa kuryente, ramdam kaya ng mga consumer? May ulat si Regine Bue. Bumaba ng halos piso per kilowatt-hour ang singil sa kuryente ng Kasureco 2 ngayong buwan ng Mayo. Mas mababa ito kung ikukumpara sa naging singil sa kuryente nitong Abril na nagpataas sa kilay ng mga consumer. Bumaba man ang singil sa kuryente ngayong buwan, subalit maraming consumer pa rin ang umaaray sa singil ng kuryente dahil hindi naman umanoramdam ang pagbaba nito. Ayon sa consumer na si Angel Aguado ng Triangulo, Naga City, hindi naman umanoramdam ang itinapya sa singil sa kuryente dahil sobrang taas de umano ang itinaas nitong nakaraang buwan kung saan lampas 3 piso ang aumento. Pag nagbaba kasi biglaan, tapos biglang manataas. Dapat gagatong minsan sa sobrang kampante na kami na sa monthly na ako na kami babayaran. Tapos bigla kaming maangat. Hindi may alam kung ano pa talaga ang babayaran. Sa bagong taripa ngayong buwan ng Mayo, nasa 8.91 pesos per kilowatt-hour ang single sa residential kung saan bumaba ito ng 94 centavos kada kilowatt-hour. 8.6 pesos per kilowatt-hour naman ang singil sa low voltage kung saan bumaba rin ito ng 94 centavos per kilowatt-hour. Habang 7.7 pesos per kilowatt-hour sa high voltage kung saan 80 centavos kada kilowatt-hour ang ibinaba nito. Ayon sa Kasureco 2, bagamat mababa ang tinapyas, malaking tulong pa rin ito para sa consumers, lalo na at malaki ang demand ngayon sa kuryente dahil nasa dry season pa. Ining pagbaba kat sa tuyang taripa ngunya na bulan na May 2025, dahil man gustong sabihin ini na mababa siya sa tuyang babayadan. Dahil ang pagbaba ng taripa, saro na po yan sa rason kung tano ta nagbababa sa tuyang babayadan. Nasa sa tuya man po giraray. Dahil kung hababa ang taripa, halangkaw si kilowatt hour consumption, halangkaw mang giraray si sendong babayadan sa kuryente. Kaya mas magayon po baba ang taripa kung sa tuyang kooperatiba, mas i-maintain ta itong tama lang na konsumo. Mas mababang konsumo per kilowatt hour. Iyan po ang magayon dahil pareho pong hababa si taripa saka si nakukonsumo po ninyong kuryente, talagang mamamatian po ninyong signifikanteng pagbaba mangan sa inyong babayadan. Bagamat nakakaranas na ng pag-uulan, hindi pa rin inaalis ng kooperatiba ang posibilidad ng pagtaas ng singil sa kuryente at emergency shutdown hanggang sa buwan ng Agosto dahil sakop pa rin umano ito ng dry season. Regine Bue, CSN. Dahil sa kalasingan, tinangka umanong saksakin ng isang 59 anyos na lalaki ang isang minor de edad sa Naga City. Suspect arestado. Si Jan Amador sa detalye. Dahil sa kalasingan, diretso na sa kulungan ang 59 anyos na lalaki dahil umano sa tangkang pananaksak sa isang minor de edad sa Zone 1, Kilometer 11, Barangay Carolina, Naga City, gabi nitong Mayo 19. Lango umano sa alak ang sospek nang mapadaan ang 3 minor de edad sa lugar kung saan nakatambay ang salarin. Kahapon nangyari po ito along Kilometer 11, malapit lang po dito sa cruising namin. Kung saan sabi daw nung victim,
Magkakasama sila tatlo. Isa po itong minor. Taga dyan din po sa kilometer 11. On way po sila pauwi. So may nadaanan po silang lasing na sabi daw susuka. Ngayon, pagkalis nila doon sa area, so walang anumang dahilan, sinunod sila nitong suspect. And then nagpang-abot, nahawakan yung victim, sabay bumunot ng malisong, sinasabing malisong butterfly knife. So mabuti na lang at nakapiglas yung victim and nakatakbo and nakahingi ng tulong sa nag-o-plan presensya. Nasampahan na ng kasong attempted homicide ang suspect. Base sa investigation, so at wala naman pong previous grudge or hindi nga po malaman ng mga victim kung bakit gano'n yung biglang nangyari. Siguro dahil lasing, akala niya ititripan siya ng mga kabataan, kaya gano'n yung siguro yung patient nagawa niya. So para ngayon sir, kinakaharap niyang kaso itong attempted homicide. So ang pagkakaalam ko po, na-file na po ito kanina and din niya na po hahanapin kanya kaso. Malaking bagay din ayon sa PNP ang police outpost sa lugar, maging ang kinukonduktang checkpoints at offline presensya na mandato ng PNP. Yung offline presensya namin, isa pong guidance, instruction ng ating regional director and pinag-i-implement po ng ating OIC Naga na si Police Colonel Gilbert Parinas. So ito po kasi may oras po kami, may 4 to 6 po kami na offline presensya na kung saan dinadagdagan po natin yung pulis sa labas. Yung mga office personnel po natin papa-duty sa labas para makatulong and yan po kasi yung rush hour na tinatawag. So lahat na po nandyan, anti-criminality campaign, sa pag-assist ng traffic, lahat na po nandyan. Kaya yun, kaya po nahuli yung mabilis na nahuli yung suspect. Jan Amador, CSN. Another week, another oil price hike na pasakit umano sa ilang motorista. Ilang tsuper may panawagan sa pamahalaan na pababain ang presyo ng mga produktong petrolyo. Narito ang ulat. Matapos ang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo nitong nakarang linggo, pasakit umano sa ilang tsuper ang panibagong taas presyo sa gasolina, diesel at kerosene ngayong linggo. Ayon kasi sa oil companies, 1.7 peso per liter ang dagdag presyo sa diesel, habang 1.20 peso per liter naman sa gasolina at krudo. Ayon sa jeepney driver na si Vic Bahado, tiyak na mababawasan ang kanilang maiuwi sa kanilang pamilya dahil sa panibagong taas presyo sa mga produktong petrolyo. Dakol po na bawas sa muya. Sa sobrang taas kang krodo mo nga. Tapos po, baka kung mapupwede, medyo mabawasan ng krodo para madagdagan naman ang kisame. Malaking porsyento mano sa kanilang kinikita ay napupunta sa pagpapakarga ng krudo, kaya apektado maging ang kanilang naiuwing take home sa maghapon na pagkayod. Kaya panawagan nito sa pamahalaan, kung mapupwede, bawasan naman ang tuyan para madagdagan man ang vitamin. Taon-una nagpapa-eskwela man po kami. Ayon sa Department of Energy, ang sanctions na pinapato ng Amerika ang isa sa mga dahilan ng pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo ngayong linggo. Nick De La Cruz, CSN. Naging usap-usapan nitong nakaraang halalan 2025 ang mga throwback pictures sa voters list ng COMELEC. Ani ng iba, dinaig pa ang kanilang ID picture sa ilang government-issued ID. Larawan sa voters ID, maaari kayang mapalitan. Alamin sa ulat ni Regine Bue.
Umani ng iba't ibang reaksyon at komento mula sa netizens ang mga post sa social media kaugnay ang mga lumang larawan sa COMELEC voters list nitong nakaraang halalan. Ang mga larawan kasi ay kuha ilang taon na ang nakalipas. Mga larawan nito nung sila ay nagparehistro bilang first-time voter at hindi na ito muling nabago pa. Biro nga ng ilan, pwede raw bang magpalit ng profile picture? Mayroon pang muntikan ang hindi makapagboto dahil sa laki ng pinagbago ng mukha ngayon. Para naman second-time voter na si Rovic Pajes, nahiya umano siya nang makita ang kanyang larawan sa voters list. Ibang-iba na raw umano ang mukha niya doon sa mukha niya ngayon. Aniya, nag-glow up naman daw siya. Kaya kung makakapag-desisyon nga lang daw siya, gusto niyang i-update ang picture niya sa COMELEC. Sabi ko po naman, siguro nakadismaya po talaga. Siyempre, iba-iba ako. Kung sa kata nangyari, iba-iba talagang mga duman eh. Madismaya alay. Sa voter ID mo, iba ang mo. Tapos, siyempre, kada ko man mata ka duman. Like, ikan like, seryoso, gawin. Kasi gwapo, tapos ngayon, makadismaya. Siyempre, masusupog ka man po, kaya nakol nakakailing. Ayon kay Atty. Michael Julia Jr., ang COMELEC officer ng Naga City, hindi raw nagpapalit ng picture sa voters list. Pero dahil napaabot na sa kanila ang hinaing ng mga botante, ay pwede raw itong mailapit sa COMELEC Central Office para magkaroon ng opsyon ang mga botante na makapagpalit ng larawan sa voters ID. Ito talang picture sa list of voter naman sa EDCBL. Ang iba talaga naman, alin ng panahon. Ibig sabihin, alimbawa ako ba to, hubin pa ako nagpa-picture, sabihin tang 20 years ago, ito pa magyari si picture ko ngunyan. Tapos ang iba man to, hubin pa talaga to, tapos ngunyan medyo may edad na. Kaya di man po kaya na-rebayan ang picture sa list of voter. Samantala, pwede naman umano magpalit ng picture sa voters list. Ngunit mangyayari lang ito kung mag-update ng apelyido o magpapalit ng voting area ang isang botante. Regine Bue, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.